Sanay. Ito din ako bigyan ng memory card. Memory card po. Pera po. Pagkuhan po eh. Iba po. Magkano po? Mayroon daw. Yan yung pinakang mataas te. 128. 900. Ayan, sa wakas, dalawa na yung ating memory card. Ayan, hindi na tayo mahirapan na magbor. Ayan po. Almahan muna tayo. Itlog. Pangalawa na to. Abang na lang sa upload namin ni Pula. Bag mo. Yung daraon. Abang na lang kung saan pupunta. Ito pa, maka-vlog-vlog. Yung anak ko dito naman sa Kilap Apa. Yun. At yung bilang ko, dadala na ng pagkain. Para kasi November 4 balik na naman yung asawa ko Maynila para mag-check up. Kaya kailangan natin gumalaw para may ano tayo income. Bibigyan ko kayo ng tips na malupit. Ang madalian to. Marami. Apurado na si Pula. Madalian na pagbalat ng itlog. Kung kayo lang naman yung kakain, tuturuan ko kayo. Ganyan lang. Para mabilis. Kung halimbawa dikit yung itlog. Yan, butasin nyo lang tigdulo. Tapos ihipan. Dulo butas. Balat ka agad. Kain na. Ganun lang, abilis. Sige na. Apurado na. Ganun lang pong kabilis. Oo. Merienda. Ano? Ano nga itlog? Bukas muna tayo ng kanin. Ayan, tuhog. Ayan po, let's do na. Gamit ni Pula na motor, yung kay Kasinggil. Ayat mo yung oras. 20 minuto. Oras na.
Ako nga nag-ooperate. Ha? Ako nag-ooperate. Oo, nakakaupo ka. At tulala ka, nagsisinyas. Sinyasan, ito. Ipipindot na yan. Nilakyan pala yung ano, kalsada. Nagbibili po ako ng ano, ng memory card dito sa sentro. Kasi dun sa bato, sa kanap po, wala silang memory card na mataas. Eh, kailangan ko na dapat ano, dalawang memory card talaga. Punta kami sa sentro. Dito na kami. Dito na. Doon kami dadaan sa ano. Kailan una. Birthday to you. Pinas na pala to. Dati isang gatusan na suki ko. Tutulong na kami ng pagtinda. Hello. Uwi na ka na. Kuya
Lalay. Isa. Pamanila ako. Ibigo. Tapos daw, no? Ha? Joke lang? Grabe manita. Ay, pinapala. Pero sa bakalan saan? Memory card. Ito. Market Ayun po, pauli na pala siya. Pauli na pala siya. Hindi magtagalog. Bili ko lang memory card. Iya, sige nga natin. Ubus na. Naubusan. Kaya ano, tanang uban yun. Sabi ko, di galing talaga kamo. Bukas na binta. Kaya, Bukas na binta. Okay man. Sold man. bilang. Oh, ito ko. Ganda takamay. Bring daw. Katikot mo. Ito titinda ninyo ngayon. Yung mga nagdaman na riripas. Nag-store kaya ba? Kapaling ko ako, Rob. Biglang di namin labot na. Manila daw. Ako mauto. Amo nung sa Manila, no? Oo. Lirig, ah? Sa Manila daw. Ang mga dito. Sinagdit lang ako na yun. Mabayad ko sa sinun. Sana tricycle lang niya. Ano na yung meron niya? Motor. Ano? Sige, sige. Ay, tumabang na kami mag-bit. Sorry, didirawon. Nag-alusan na kita. Dapat naman kita. Amoy. Ang tulong tayo, tulong. Sorry, tricycle. Patok din. Tulong tayo magligpit sa kanila. Layo ng garahe nila. Sari, Noy. Sari. Ayan. Balik pa tayo doon. Ang mga dito. Saan mo na lang? Sari pa. Pwede na. Jadi karga. Punta ka rin sa'yo. Dalawan, no? Dalawan. Tapos, ano? Ano na kanya? Rapal. Ay, doble pista po. Pista kay ma'am. Kaya malulula ako. Mainit. Di ba lang? Buksan namin. Sabi nilo na talaga na. Saan ka na? Pwede mag-iba? Kasama muna tayo sa kanila. Bili ng memory card. Hindi mo na tinito. Para memory
Sa di ba bakalan nakakibig ng dati na? Kan ganun to? Oo. Ito kami sa yung babang udama. Mataas. Ano ba gano'n na? Amo? Kagod na. Dito. Kadi ah. Kami kami. Bala raw. Saan bagakan? Ha? Merong memory card. Oh, sige na, sige na. Ito po din natin bilihan ng memory card. Memory card po. Pero po, kung hindi. Pagkuhan po, Iba po. magkano po? Mayroon daw. Yan yung pinakang mataas, te. 128. 900. 128. Pwede subukan. Try ko. Ayan po, nakabili na tayo. Hindi na tayo mahirapan magpapalit-palit, magbura ng mga video. Dalawa na memory card natin. At salamat kay Kuya. Ito. Nakadiscount pa. Salamat Kuya. Sige po. Sige, te. Bye-bye. Ayan po. Naka-discount tayo. Ayun, nanonood sila ng vlog ng Team Paway. Maraming salamat kay Kuya. Shoutout kay Kuya. Saan na kasi sila pula? Dalawa na yung ating memory card. Ayan, sa wakas, dalawa na yung ating memory card. Ayan, natin na tayo mahirapan na magbura-bura. Nandyan si Pula at saka si Pink. Ayan mo. Si Pula at saka si Pink. Punta sa kasiping. Tama na lang. Pink. Wala na isa kaping. Ang ginagawa pala itong daanan dito papunta kay Larica. Pero high-tech na yung mga nagbabantay dito sa kalsada para di matraffic. Ano na? Yung sa ano na lang yung green and red. Go and stop. May sign na lang. Dati ayan minimum po sweldo niyan. Dati nung kalsada doon sa amin dyan sa bato yung ginawa yan, nagtrabaho din ako dyan. Trabaho ko nung binata pa ako, flagman din ako, pero 400 yung araw namin, tas may overtime pa. Yung isang linggo ko sumasahod ako niyan na minsan 5,000 kasi nag-overtime. Tas pag nagbubuo sa kalsada, may may karni kasi yung dugo ginagamit sa dito kalsada. Minsan kambing, baboy, ganyan. Yung dugo nilalagay dito sa kalsada. Tapos yung mga karni binibigay sa amin mga nagtatrabaho. Yung mga pinto-pinto na sabi tao daw yung dugo ng tao, di naman naniniwala. Kasi nakapagtrabaho ko dito sa kalsada. Kadalasan camping. Kadalasan camping yung nilalagay. At yun nga, maraming salamat kay Kuya. Dyan sa Balatan, titinda ng memory card. Saka nag-aayos ng cellphone. Sa mga gusto pong magpaayos ng cellphone, punta lang po kayo ng Balatan sa sentro. Napakabait po ni Kuya. Tas mura pa na magsingil. Mura. Yung memory card na katawad tayo ay naka-discount. Binigyan tayo ng discount ni Kuya. Yun muli Kuya, maraming salamat po. Sunod pag-iipunan natin cellphone yung sunod na pag-iipunan ko. Kasi yung pinag-i-edit ko na cellphone ay
biyanan. Binigay ng biyanan ko, pinaglumaan niya galing sa Hong Kong. Tapos pinapalitan ko ng screen kasi parang nalaglag ata yun dun sa Hong Kong. Nalaglag, tapos napasag yung LCD. Yun, pinapalitan ko, nagbayad ako 1.5 sa Eriga. Tapos ngayon ginagamit nung anak ko, nalaglag na naman, basag na naman yung LCD, tapos nagahang na po siya. Kaya bibili tayo ng cellphone na pang edit, kahit mumurahin lang, basta mataas yung niya, yung kaya niya ang basahin yung mga laman ng memory card. Amoy! Ilang buwan tayo din nakapunta dito sa Balatan. Ganda ng tanawin talaga dito. Sarap suminghot ng hangin. Fresh air. Ato yan si Pula at saka si Nuna nasa likod.